product. Lahat ng produkto ng JC, mapa-barley man yan, mapa-forgreen, canvit C, glutafit, anything you want to know about the product, you have to write it down now. Okay? Para pagdating ng mga doctors, pwede natin tanongin na. So tonight po, we're going to talk about Ashitaba. Pero huwag kayong mag-alala. Kasi halos parehas lang kami ng mga slides ng mga doctors. Okay? Importante po natin malaman yung mga products natin. Basically, yung lifeblood na negosyo natin is product. Kaya tayo kumikita ng malaki, kaya po yung mga top performers kumikita ng malaki. Kaya darating ang araw, kahit hindi ka na gumalaw, kumikita ka pa rin ng malaki. Bakit? Simply because of the product. Lahat ng commissions natin naka-base sa product. Product movement mo. Tama? So, kailangan mapag-aralan ng produkto. Tama? Tama. And nakakatuwa po, di ba? Alam ko, marami po sa inyo kating-kating na po, no? Sir Jeff, gusto na po namin talaga ma-approve ang mga produkto. Yes! Di ba? Kasi ang hirap po i-recommend ng Omni White Soap sa isang taong mataas ang sugar. Ang mataas ang sugar ko, ano ba produkto niyo siya? Ay, ito Omni White Soap. Ngayon mo. Nahihirap eh, tama? So ngayon, pero huwag kayo mag-alala, no? Huwag kayo mag-alala. It may be a long process to approve our products here. Pero habang wala pa yung produkto, we're doing something now. Tama? Yes. We are learning the products now. Yes. Para paglabas ng produkto, hindi nyo na kailangan pag-aralan. Okay? Madali ng ibenta. Alright? So, yan. Hindi lumabas na antivirus. Okay, so tonight, we're going to study our flagship, no? One of our flagship products. We call it the Good Leaf Ashitaba Coffee. Alright? So are you ready, guys? Yes! Okay, so ganito let's make it more lively and interactive. Kapag meron kayong naisip na tanong, kunwari may nakita kayong slide tapos may tanong kayo, tanong nyo kagad sa akin. Okay? Pwede tayo mag-pause. Okay? So here we go. Ashitaba, yan yung pinagkakagulo ng product ngayon. Galing po siya sa halaman. Ang pangalan po ay Ashitaba or ang kanyang scientific species name ay Angelica kishki. Sabihin sa kalabi mo, kishki. Kishki. Ayan po yung pronunciation yun, ang kishki. Alright? So ngayon po, ayan, fast facts. Saan ba galing ang Ashitaba? Ang Ashitaba po galing po yan sa Japan. Ang ibig sabihin ng Ashita, or sa Japan po, ang pronunciation nila ay Ashita. Ashita. Ito po, Ashita. No? Ashita, medyo nanginginig po, pasmado kami ni Okay, ang ibig sabihin ng Ashita, okay, Ashita, tomorrow. No? Tomorrow. The pronunciation in Japan is Ashita. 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 Ang ibig sabihin ng ba, leaf. Kaya tomorrow's leaf, Ashitaba. Bakit siya tomorrow's leaf? Bakit hindi na lang next year's leaf? Simple lang. Kasi yung halaman niya, pag pinutulan mo ng dahon, bukas na bukas ito ulit. Pero hindi naman yung ganyan kalaking dahon, pinutol mo, bukas ganyan kalaki ulit. Hindi. Pag pinutol mo ngayon, bukas meron ng sumisipol. Mabilis siya mag-regenerate. Tama? So that is the meaning. And bakit nila kinuha yung Ashitaba na pangalan dyan po galing. Alright? Okay. So ngayon, Ashitaba is is from the botanical species of Angelica. Alright? Kishki. Ngayon yung Angelica kasi, marami po siyang type of species, no? Or plants, no? Marami yan. Maraming klaseng Angelica na halaman, no? Merong Ashitaba, merong Angelica Pangilipan, merong Angelica Angelica Jolie, Angelica de la Cruz. Di ba? Ang dami. Okay. Pero, sa dinami-dami ng, okay, parang hindi kayo magulo dito kasi yun. Sa biology, lahat ng living things merong species na tinatawag. Tama, di ba? Okay. Ngayon, mga insect, mga isda, maraming species yan. Guys, we have seeds. Alright, maraming po. Okay na yan. Ngayon, dito sa halaman, marami rin klase ng mga herbal botanical plants. Tama? At ang isa sa mga klase is, isa sa mga species ng herbal is Angelica. Sa Angelica, marami ang mga magkakapatid. Isa doon sa magkakapatid, ang pangalan ay
Ashitaba. Tama? Or Angelica Kishki. Ngayon, sa lahat ng magkakapatid doon sa Angelica, ang Ashitaba Kishki lang ang may kakayahan na kapag pinutulan mo ng sanga, magkakaroon ng dagta. Ang tawag dyan, calcones. Tama? Or dagta. Siya lang ang may dagta na kulay dilaw. Yung ibang Ashitaba, ay yung ibang Angelica na halaman, pag pinutulan mo, wala siyang dagta na kulay dilaw. Iba-iba, merong purple, merong burgundy, merong fuchsia, lavender. Ano pa ba? Carnation, o grabe mga kulay. Nabiro lang po. Ang Angelica Kishki lang, or ang Ashitaba lang, ang merong dilaw na dagta. At yung pag-uusapan natin mamaya is dito po sa dilaw na dagta. Kasi yan po yung sikreto kung bakit siya pinagkakaguluhan ngayon ng buong mundo. Okay? So are you ready to learn? Yes! Okay. The scientific name is Ashitaba Kishki. Tama? Classification, Apiciaceae angelica. O, diba? Apiciaceae. Galing po siya sa isla ng Hochijo Island in Japan. Oh! Una! Okay. Mataas po yan. Pwede yung lumaki ng hanggang 150 cm, no? Hanggang bewang ko. Malaki po yan, okay? Ngayon, ito na siya. Saan ba nagsimula ang Ashitaba? Etong magandang story. Okay? Noong unang panahon ng mga shogun. Ano yung shogun? Yan yung mga samurai. Ha? Samurai. Yan yung mga noong 1400s, 1500s, 1600s. Yan yung mga shogun era. Okay? Noong 1400s, yung Japan nagsisimula pa lang. So, meron ng gobyerno. Tama? Meron ng namumuno. Ang tawag sa namumuno, emperor. Emperor. Ha? Okay. Ngayon, syempre may gobyerno, may namumuno. Marami rin mga kawatan, mga ganun, di ba, mga rebelde. So ngayon, ang sabi ng emperor, lahat ng mahuhuling mga masasamang tao, ipatapon yan sa ating maximum prison. Ang lugar ng maximum prison sa Japan is sa Hochijo Island. Yun po yun, okay? Saan matatagpuan ang Hochijo Island? It is 270 kilometers south ng Tokyo, Japan. Isla talaga. Ngayon, bakit doon pinatapon ng emperor? Kasi yung lugar na yun, ang iyong pabuhay, volcanic island. Araw-araw, amoy sulfur. Tama? Alam niyo amoy sulfur? Yes. Amoy bulok na itlog. Kasi sumisinaw yun eh. Tama? It's a poisonous gas. Tama? Pangalawa, mainit, extreme heat, and pag lumamig naman, sobrang lamig. Or, kapag umulan, sobrang ulan. Pangatlo, sobrang mabato. Sa madaling sabi, it is hell on earth. Tama? Tinapon sila doon para patayin na. Hard labor. Tama? So, nung ginagawa ng emperor ng Japan, pinapatipag sila ng bato, pinapagawa sila ng flyover, mga ganon. Tama? Hard labor. Tapos, para mamatay, yun yung sentensya nila, nirarasyonan nila ng pagkain. Okay? So, ibig sabihin, pagkakain sila, dati 3 times a day, ngayon, isa na lang. No? Isang bento meal, no? Merong 5 sushi. Siyempre, Japan eh. Pero lang. Ngayon ito malapit. Noong nagtanong yung emperor, kamusta ang ating mga preso? Patay na ba? Sir, ayon sa huling bilang, wala pa namang matay. Bakit wala pa namang matay? Bawasan ang kanilang bento meal. Binawasan ang magkain. After 10 years, wala pa rin mamatay. Bakit wala pa rin mamatay? Alam mo ginawa? Punta ako! Punta yung emperor. Pagpunta ng emperor, nakita ng emperor, yung mga tao doon, mga preso, ang gaganda ng katawan. Sabi ng emperor, yummy! Ang gaganda ng katawan. Tapos sumaba buhay. Ngayon na pag-alaman ng emperor, bakit gano'n? Ako! Pahirap ka nila tibag bato. Ako bawas pagkain, ha?
Isang araw. Pero ba't yung buhay yung mga lintik na? Wala yung mga bata dito. Pero buhay pa. Okay. Nalaman pala ni Emperor, kasi yung mga preso matalino sir. Kumakain ng halaman. Pero yung kinakain nila, Ashitaba. You know, ang unang bansag sa Ashitaba, longevity herb. Pampahaba ng buhay. Tama? Ayan po, di ba? So kung mapapansin nyo, ayan. Ito yung Tokyo. Ito yung Hachijo Island yan. Ngayon, yung Hachijo Island, makikita nyo, di ba marami silang mga tuldok-tuldok na isla? Ang tawag sa mga isla na tuldok-tuldok na yan, Izu Island. Ang ibig sabihin ng Izu Island, volcanic islands. Tama? Na dati dagat lang, nung sumabog yung vulkan, nagkaroon ng isla. Magaling. Okay. So ngayon po, dyan po, ito po yung picture, Ito yung Emperor, Sabi ng Emperor, ikaw hayop ka, buhay ka pa. O diba? Yan yung pinakaunang picture sa buong mundo. Very good, no? Gamit ang Samsung Note 9. Okay. So ngayon, huwag kayo pong basta-basta maniniwala na, ay, marami kami tanin na Ashitaba sa bakuran namin. Kasi bakit? Unang-una, meron pong isang halaman na parang parehas din sa Ashitaba. Na kapag tinapes mo rin, nakakaroon rin ng dilaw na tagta. Doon nagkakamali mga tao, kala nila Ashitaba. Ashitaba yan kasi dilaw na tagta. Pero karamihan ang tawag doon ay Gainura. Gainura. Tama? Di ba narinig na sa Pilipinas yung Gainura? Okay. Ngayon, halos parehas din na Ashitaba yan, no? Meron din po siyang kakayahan or isang elemento na kapag kinain natin, papahaba rin ng buhay. Tama? Pero hindi po yung Ashitaba. Malayo sa Ashitaba. Okay? So let's discover Ashitaba. Sino ba ang unang nakadiscover na Ashitaba? Yung Emperor ba? Yung Emperor nagulat siya, ano itong kain mo wala ka? Ano itong... Parang di ako, nung pag Chinese ito. Parang Chinese ito. Ano itong kain mo wala ka? Okay. Ang nakapag-aral po niyan, ito po taong na to. Ang pangalan niya si Dr. Li Shizhen. Tama? Si Dr. Li Shizhen, pinanganak po ng July 3, 1518. O diba? Kakamatay lang, no? Kakamatay lang, grabe, di ba? Pero doktor po yan, he is the most influential doctor in Chinese medicine. Ngayon, ang malupit niya si Li Shizhen, hindi lang siya doktor, he is also a scientist, pharmacologist, herbalist, acupuncturist of the Ming Dynasty. Siya yung pinaka-influential na tao nung panahon ng Ming Dynasty, nung 1500s. Anong contribution niya? Because of his knowledge in the field of medicine. Sa sobrang galing niya, nag-aral siya at gumawa siya ng libro for 27 years. Wow! Sino kayang gumawa nun? Mag-aral at gumawa ng libro ng 27 years. Ganon siya kaseryoso, ganon siya ka-committed. Tama? Kasi gusto niya makahanap ng paraan at mabisang pamamaraan para matulungan mapagamot yung mga tao. At dahil sa pag-aaral niya yun, nakompleto po niya yung libro, ito po. Totoo to, hindi ako nag-invento . Ang tawag sa libro na to, Compendium of Materia Medical. Or, sa Chinese, ang pronunciation niya ito, Ben Kao Gang Mo. Ganun talaga yung pronunciation niya, Ben Kao Gang Mo. Diba? Sabi mo nga sa katabi mo, Ben Kao. Ben Kao Gang Mo. Ben Kao muna. Lagay nyo ng tono kayo. Turuan kayo mag-Chinese Ben Kao. Ben Kao. Ulit, Ben Kao. Ben Kao. Gang Mo. Gang Mo. Diba? Okay. Ano sa Chinese ang masakit ang ulo? Ketsaulo. Pagkakain ka, gusto mo ng lugaw, tinanong mo magkano. Sasabihin ko, Gosinggaulu. Gosinggaulu. Ibig sabihin nun, 5 lugaw. Diba? Are you learning? Okay, diretso.
So ito yung totoo. Sinulat niya to. Shh, listen. Maraming libro siyang sinulat. Ngayon, yung buong set na libro na yan, ang pangalan niya, Compendium of Materia Medica. Tama? So ngayon po, yung Compendium of Materia Medica, yun po yung libro na lahat po pinag-aralan niya, no? Yung sa insekto, sa mga ahas, sa mga elements, sa mga chemicals, sa mga minerals, kung ano yung pwedeng gamitin ng tao para bumalik siya sa iba-ibang karamdaman. Kaya magugulat ka eh. Chinese medicine lang yung merong gamot ng dugo ng ahas eh. Tama, di ba? Yes. Yung iniinom para daw bumalik. Yes. Iba, di ba? No, yung ipis. Ay! Di ba? Okay. So ngayon, yung libro na yan, okay, balik muna tayo sa libro. Yung libro na yan, bakit ko pinapakita? Kasi si Li Shinsen, siya po yung pinakaunang nag-aral ng Ashitaba. At naisulat po niya dyan sa libro na yan. This is the only and the first book where the first use of Ashitaba was ever documented. Power, di ba? Ngayon, simula nun, marami na pong, ngayon modern na tayo, di ba? May mga electron microscope na, laboratory, etc. Diyan po nagsimula ngayon yung modern medicine sa pag-aaral ng Ashitaba. Okay? And ang pag-aaralan nila, marami pong active compounds sa Ashitaba. Ano ba yung mga active compounds? No? When you say active compounds, yan po yung nilalaman ng dilaw na dagtak na yan. Meron siyang chalcones, no? Coumarins, chroman, o di ba? Babasahin ko na lang yung madali ko i-pronounce. Eutorin, angelic acid, bergaptan, beta-carotene, vitamin C, vitamin B12, vitamin B2, A, K, potassium, calcium, iron, chlorophyll. Ito hindi ko na babasahin kasi bakit tongue twister. Ha? Basahin ng karami po yung mga active chemical compounds. Ibig sabihin ng active chemical compounds, yan yung mga buhay na sangkap na galing sa dagta. Ha? Are you learning? Yes. Ngayon, kinumpare po namin. Nagkaroon tayo ng pag-aaral galing sa ating Japan Bioscience Laboratory. Kung mapapansin nyo, dalawa po yung kulay. Dalawang kulay. Isang light green at isang dark green. Tama? So, ano ba yung light green? No? Kumuha po kami ng dahon ng Ashitaba, pinag-aralan po namin yun. And after a couple of chemical studies or investigation, we found out na mas mataas pala ang content ng mga vitamins and minerals na makukuha natin sa dahon ng Ashitaba kapag ito po ay dumaan sa dehydration process at very, very low temperature. So, yung machine lang po natin sa Japan na nakagawa na. Tingnan niyo po sabi na ng iba, pag hinahin mo yan ng hilaw, mas masustansya. Tama? Totoo? Totoo yun, totoo. Kasi pag may fiber tayo, pag hinahin mo ng hilaw yung dahon, makakakuha ka ng 5 grams of fiber sa hilaw na dahon. Pero, kapag ito ay dumaan sa dehydration process, listen, no? Pag dumaan ko sa dehydration process, mas mataas pala ang nakukuha sustansya. Mas mataas. Kasi bakit? Mas na-extract natin yung mga nakatagong minerals, yung mga nakatagong nutrients. Tama? So kung mapapansin natin dito, yung Ashitaba, pag dumaan sa dehydration process, mataas ang fiber, mataas ang protein, potassium, calcium, magnesium, o di ba? Calcium, beta-carotene, vitamin E, vitamin B1. Matataas. Okay? Ngayon, napag-aralan din po dito ng Ashitaba po, no, kapag kinompare po siya sa mga ibang vegetable, napakataas po ng content niya. Pagdating po sa vitamin K, potassium, o di ba? At saka sa, ano ba tawag dito? Okay, very good. This one. No, at saka protein. Tingnan niyo to, okay, Ashitaba, compared to asparagus, celery, burdock, broccoli, cucumber, cabbage, mas mataas ang Ashitaba. Pero pagdating sa protein, syempre nangingibabaw ang broccoli. Tama? Nangingibabaw. Pumapakalawa po ang Ashitaba. Alright? Ganyan po ang ganda ang produkto natin. And these are all vital nutrients, okay? Ngayon, pag sinabi mong vital nutrients, yan po yung mga sangkap na hindi natin kaya mabuhay pag wala sa katawan natin. Alright? Number 1 is we have vitamin K. Ano ba yung vitamin K na yan? Sabi nga dito, it is essential. Pag sinabi mo essential, yan po ay mahalaga. Vitamin K, bakit siya mahalaga? Kasi it regulates normal blood clotting. Ibig sabihin nun, kapag kayo po ay na-injured,
nasugatan, nahiwa, no, yung balat nyo, iba dudugo yan. Pag hindi nyo natigilan yung dugo, pwede tayong mamatay. Bakit? Loss of blood. Tama? Yes. Ngayon, ang ginagawa ng vitamin K, natutuyo, pinapatuyo niya yung sugat, nagka-clot. Okay, di ba pag natuyo yung sugat, parang malagkit na siya, natutuyo na, yun, nagka-clot na siya, para hindi na lumabas yung mga dugo. Okay? So, yun yung ginagawa ng vitamin K, and it is very, very essential. And did you know na yung Ashitaba, meron siyang tinatawag na potassium. Tama? Potassium po ay mahalaga. Bakit mahalaga ang potassium? Kasi sa mga hindi po nakakalam, ang potassium po, yan po yung nagpapatibok ng puso natin. Tama? Uy, Yes. totoo. It Potassium. normalize our heart muscles. Yung saging may potassium? Yes. Sabi nga, di ba yung saging maganda sa puso? Yes. Bakit may potassium? Tama? Ang tanong ko, saan po yung potassium sa saging? Sa balat. Sa balat. Yung Mas fiber gugustuhin niya. mo pa, itapon niyo yung buong laman ng saging at balat ng kakainin natin. Okay. Ngayon, saan sa balat makukuha yung potassium? Okay. Di ba pag nagbalat ka ng saging, di ba may mga sinulit? Yung sinulit na yun yung potassium. Kaya pag kinain mo, medyo mapait-pait. Tama, di ba? Okay. Yung lahat ng potassium po sa balat ng saging, listen, di ba ito yung balat? Binalatan mo ganyan, di ba? Kumuha ka ng kutsara. Kayunin mo yung balat. Oo. Yung loob ha, kayunin mo ma'am. Tapos yung, Blender ko. Blender. mapait. Pero yun yung potassium. Pwede yun sa bata, Sir Jeff. Oo naman pwede sa bata, walang problema. Ngayon, potassium is very, very important as well para sa mga matataas yung blood pressure. Bakit? Kasi pwede siya maging diuretics. Ano yung diuretics? Diuretic is a drug or maintenance drug na binibigyan ng mga doktor sa mga matataas pa yung presyon, high blood. Bakit? Ang ginagawa niya pa, ihi ka ng ihi. Yun yung diuretic. Palalabasin niya yung mga body fluids mo sa katawan. Kaya madalas kang ihi ng ihi. Tama? Kasi bakit? Pag ihi ka ng ihi, bumababa yung blood pressure mo. Alright? Kaya mapapansin niyo lahat ng umiinom ng mga diuretic, kahit di mo sabihin, di mo aminin, yun ang effect eh. Madalas kang ihi ng ihi. Tama? Ngayon, syempre, ano yun? Synthetic drug. May side effect. Pero ang Ashitaba, meron na siyang potassium, okay? Kaya hindi po siya synthetic, wala po siyang side effect. Kaya pag uminom ka ng kape natin, yung good leaf coffee Ashitaba, mayroon na mapansin mo ihi ka ng ihi. Di ba? Ngayon sabi ko nga, potassium is very, very good. Tama? For the heart. Heart muscles, no? Very good ang potassium. Ayan po. It is very good, bakit? It is an electrolyte. And 90% of our cells meron pong potassium. Kaya kailangan po yan. Pag wala kang potassium sa katawan, your heart will stop beating. And you will die. Malinaw? Yes. Ito malupit. Pag sobra ka naman sa potassium, you will also die. Alam niyo ba yun? Okay. You know why? Because kapag ang tao po ay napunta sa death penalty, lethal injection. Tatlo po ang klase ng drug na ini-inject sa katawan ng tao para mamatay siya. Okay? Ang unang drug, ang ginagawa nun, okay, hindi ko napapagiti ko na. Ang unang drug ang ginagawa is i-relax niya yung muscles mo sa katawan. Lahat ng muscles, no? Heart, lungs, lahat yan. Ang problema, overdose amount. Sa sobrang overdose amount ng drug. Okay, sorry. Ang pinakauna palang injection sa'yo ng drug is patutulugin ka. Sobrang overdose nun, may level po yun. Hindi ko pwede sabihin po yun yung level na. Pag yun po yung in-apply sa tao, deep sleep. To the point na hindi na siya magigising. Pero tulog siya. Tama? Hindi na siya magigising habang buhay. Pangalawang in-inject pag nakatulog ng pasyente, yung muscle relaxant. Again, meron silang amount, no? Over the limit amount na in-inject sa katawan ng tao. Pag pangalawang in-inject yun, ano gagawin? Lahat ng muscle sa katawan, i-relax. Kasama na yung heart, kasama na yung lungs. Ang masakit doon, dahil sobrang mataas ang dose na yung injection, yung lungs niya, nahihirapan na huminga. So in other words, para kang binabangungot. Pero hindi mo maririnig yun sa lethal injection. Kasi hindi magising yung pasyente.
Pero yung pasyente, grabe yung pasyente, yung convict, grabe po yung hirap na dinadanas niya doon. Kasi para siyang nasa-suffocate na. Di ba? Binabangunan. And ano yung pangatlong drug? Yung pangatlong drug po is potassium chloride. Potassium chloride. Yeah. Ngayon, too much of that can make your heart beat faster. Sa sobrang bilis, puputok yung puso. 12 minutes, patay ng convict. So that's lethal injection. Tama natin, no? Kala na iba, lethal injection, tulog ko lang, okay na eh. Hindi. Potassium chloride. Ganun yun. Grabe. See? Sasabihin na iba, ala, nakakatakot naman yan. Parang ayaw ko kumain sa akin. Guys, kahit isang truck na saging ang kainin mo, hindi puputok ang puso mo. Puputok lang ang bituka. Okay lang kumain ng saging na marami. Walang problema yan. Tama, di ba? Are you learning? Yes! Okay. Next, we have the protein. Protein, it is a very, very important component in every cell in the body. Di ba? Protein is used to build and repair tissues sa katawan natin. So, importante yung protein. Pag walang protein, mamamatay tayo. Tandaan yan ha, potassium, protein, yan yung mga essential nutrients na kailangan ng katawan natin. Kapag wala yan, mamamatay tayo. Alright? Ano pa? Ayan. So, nagkaroon ulit ng pag-aaral regarding Ashitaba. Compared ha. Sabi dito, kinumpare sila sa ibang mga gulay. Bakit sila kinumpare? Yung nutrition nila. Kung makikita nyo, maraming kulay. May purple, may yellow, merong red, merong blue, no? At saka merong green. So doon na lang tayo sa green. Di ba perfect yung green? Perfect distribution of nutrition. Yan ang Ashitaba. Hindi kagaya ng iba, oh. Konti, marami, konti, di balance. Tama? Ano yung mga nutrition yan? Potassium, fiber, pantotonic acid, niacin, vitamin B1, vitamin K, vitamin E, beta-carotene, magnesium, copper. See? Lahat na siya Ashitaba. Ano siya? Lahat na siya Ashitaba. Ganda, di ba? Okay. Ano pa? Ayan. Ngayon, bakit ba maganda ang Ashitaba? Bakit ba maraming scientists ngayon at mga laboratory ang gumagastos ng milyon dolyares para pag-aralan yan? Kasi may kapangyarihan ang Ashitaba. Saan ang kapangyarihan? Sa dahon? Wala akong sa dahon. Nasa dagta. Ang tawag sa dagta, calcones. Calcones. Sabihin mo sa katabi mo, calcones. Calcones. Ito po ha, calcones po ang tawag dyan. Calcones. Hindi po chalcone. Calcones. Yun ang tamang pronunciation, okay? Calcones, alright? So ngayon, bakit ba mahalagang calcones? Okay, simple lang po. Ulitin ko ha, yung dagta, ang tawag dyan, calcone. Ngayon, sa loob ng dagta, meron siyang dalawa, marami pong ano yan eh, maraming, what do you call this one? Marami po siyang elemento sa loob ng dagta. Marami. Pero sa lahat ng substance o elements na nasa loob ng dagta, dalawa lang po nangingibabaw. Ano yun? Santoangelol and 4-hydroxyderesin. Dalawa lang. Ang tawag sa dalawang yan, calconoids. Tama, di ba? Calconoids. Yung calconoids, yan po yung nilalaman ng calcone. Alright? Maliwanag? Okay. Paano ba i-pronounce to? Santoangelol. Okay, huwag kayong magulol ha. Okay. 5 syllables tayo, okay? Santo. Follow me. Repeat after me. Santo. Anje. Lol. Santo. Anje. Lol. Mabilis. Santo Angelol. Santo Angelo. Santo Angelo. Alam mo, pagkatapos ito, pwede na kayo maging doktor. Okay, ito. Santo Angelo. 4-hydroxyderesin. Unang-unang hirap ko na sa... Sir, hanggang 4 lang ako eh. Okay, repeat by syllable. Okay? 4-hydroxyderesin. 4-hydroxyderesin. Again. 4-hydroxyderesin. Diba? Okay, mabilis na. 4-hydroxyderesin. See, hindi
hindi na nakakabulol. For Tama, di ba? hydroxydericin. So, ganun lang po ang pagbasa niyan. Huwag niyo babasahin ka agad. Ano daw? Alright. So, just tayo mag-focus ngayon sa dalawang alkaloids na yan. Santoangelol and 4-hydroxydericin. Kasi yan po ang ginagastosan ng malaking pera ng mga laboratories natin. Okay? So ngayon po, ito hindi na kailangan pag-aralan niya. Okay. Ayan, no? Calcones, no? Or calcanoids. Okay, ano ba yun? Sorry, yung calcones, yan po yung dagta. Ano bang nagagawa ng dagta ng Ashitaba sa katawan natin? Ang ganda po, it purifies the blood, strengthens the immune system, monitors cholesterol levels, regulates blood pressure, suppresses acid secretion, prevents thrombus, antibacterial, prevents cancer and promotes metabolism. Wow. Ganyan, yeah, nandyan lahat. Kaya nga excited na kami ni Boss. Kaya nga yung mga doktor pupunta na dito. Wow! Kaya nga, yes, ito, sa mga ngayon nakalagay na, yung mga doctors pupunta dito, they're going to talk about in-depth product presentations. Diba? Yun ang maganda. Okay, so ano ba yung mga medical benefits na makukuha natin sa paggamit ng Ashitaba? Lalo-lalo sa mga alkaloids na yan. Okay, here we go. Marami po, no? We have antibacterial, antifungal, anti-tumor, anti-inflammatory, aromatase inhibitor, and hypertension. Yung mga hindi po nakakalam ng panglima, aromatase inhibitor, explain ko sa inyo, lalo sa mga babae. Alright? When you say inhibitor, it comes from the word inhibit. Ang Tagalog ng salitang inhibit, ano? Pinipigilan. Tama? So, ibig sabihin, pinipigilan niya ang aromatase. Ano yung aromatase? Okay. Aromatase is an enzyme sa katawan. Tama? Ito na po yung explanation. Okay. Aromatase, it is an adrenal enzyme that converts estrone to estrogen. Ulitin ko ha. It is an adrenal enzyme na kino-convert ang estrone at ginagawang estrogen. Too much estrogen in the body will produce breast cancer. Yeah, too much estrogen will produce breast cancer. Totoo yan. Kahit sino ang doktor tanongin niyo. Ngayon, ang malupit niyan, pag kumain ka ng Ashitaba, uminom ka ng Ashitaba coffee natin, pinipigilan niya yung pagdami ng aromatase para hindi i-produce yung estrogen. Klaro ba yun? Yes. So ngayon pala may natutunan rin. Sabi na iba, ay, naka-estrogen, maganda sa katawan niya. Sige. Okay? Sir Jeff, Yeah. marami na siya estrogen. Ano po? Marami na siyang estrogen. Kung marami ng estrogen, Oo. okay, pag uminom ka ng Ashitaba, magiging sustagen. Pero po, no. Kung marami estrogen, kailangan mag-Ashitaba coffee tayo. Kasi i-breakdown yan eh. I-breakdown yan. Okay, remember ha, ang mga tumor, ha, lalo na sa breast, nabubuhay yan sa estrogen. So you have discovered something tonight. Yes. Tama, di ba? Wow, amazing ha? Kaya, ang sarap ibenta ng Ashitaba. Sir Jeff, Yeah. kahit anong klase ng cancer ba? Kasi like my friend, na-diagnose siya may bone cancer. Bone tumor ako. Mamaya. Yeah, mamaya. Kasi isa pa lang to eh. Okay. Marami. Cancer, dadaanan natin yan. Mamaya. Okay, very good. Alright. Mamaya niyo makikita. Okay. So ngayon, cancer treatment and prevention. Lahat ito pag-aaralan natin ngayon. Ito yung mga meron ng clinical studies na nakatulong po ang Ashitaba. Alzheimer, antibacterial, antidepressant, anti-diabetic, anti-inflammatory, antioxidant, anti-thrombotic, anti-tumor, cancer treatment, HDL, renal reductase, skin cancer, blah, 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 blah. Ang dami. Yan na yung mga clinical studies, ongoing pa rin hanggang ngayon. No? Hindi po yung pinag-aralan noong 1970s, 1960s, luma yun. Ito mga recent, mga year 2003, 2012, yan. Okay? So let's go. Alright. Ashitaba, okay. Pinag-aralan po sa mga may Alzheimer. Alzheimer is a disease.
Tama? Yes. It is a disease that retards memory sa mga tao. At yan ang pinaka-problema ngayon. Nangyayari po yan sa mga senior citizen, sa mga lolo-lola, and unfortunately sa mga parents natin. How I wish yung mga pinagkakautangan natin may Alzheimer. Pero lang, wag. Masamang wish yun, masamang wish. Mas maganda how I wish yung mga pinagkakautangan natin sumali sa JC. Tama, di ba? At ang malapit niyan, how I wish yung mga utang natin ngayon, darating araw tayo naman na napapautang. Yes. Yun ang masarap na English. Okay. Listen. Noong 2012, nagkaroon po ng study, okay, regarding Alzheimer, yung ating Japan Bioscience Laboratory. Ngayon, kumuha po sila ng mga laboratory mice. Marami po kayo makikita dito clinical studies ginagamit ang laboratory mice. Bakit po? Bakit hindi na ng tao? Simple lang po. Unang-una, hindi pwede kagad tao kasi it's unethical. No, hindi bawal po yun sa sinumpaan namin sa medical field. Ha? Kaya doktor po ako. Alright? Neurosurgeon po si surgeon. Basta mga hindi ko nakakala. Kaya lang ngayon po, kung sir, pag pwedeng patingnan ko yung utak mo, hindi ko pwedeng i-check. Bakit? Kasi wala na po ako lisensya. Ano ba tawag doon? Na-revoke na yung license. Bakit na-revoke? Kasi sa mga hindi ko nakakalam, I'm a neurosurgeon by profession, bago ako mag-GC. Ibig sabihin, nag-opera ako sa utak. Kaya alam, yung unang 10 pasyente ko, namatay lahat. Kaya sabi ng PRC, i-revoke mo, Doc Jeff, i-revoke mo na namin yung lisensya. Sabi ko, okay, mag-network na lang ako. Okay. Ayan, network siya. Networking na lang siya. Okay. Tapos yung pala, pagdating ng mga doktor dito, kasama rin ako. Oh, sir, dyan pala ba? Di ba doktor? Doktor rin ako, di ba? Okay, ha? Here we go. Bakit laboratory mice? Simple lang po. No? Bakit di na lang yung daga sa kusina? Ang laboratory mice po, special po yan na klase ng daga. Unang-unang, malinis yan. Malilinis yung mga yan. And pangalawa, yung organs ng laboratory mice is almost the same sa mga tao. Pagdating po ng reaction sa mga drugs. Tama, di ba? So, sa mga clinical studies natin, ginagamit po natin yung laboratory mice. Okay. Paano po nakakatulong yung Alzheimer ay yung Ashitaba sa mga tao na suffer ng Alzheimer? Simple lang po. Ito po yung kanilang findings sa kanilang clinical study. Kumuha po sila ng mga laboratory mice, tama? At nilagyan po nila ng special drug na tinatawag na scopolamine. Okay? Scopolamine is a drug, no? Pag sinabi kong drug, huwag nyo isipin kagad shabu, okay na? Hindi ganun. Drug, gamot, tama? Is a type of drug na kapag sobrang dami, can remove memory from your brain. Wow. Oo, mahirapan ka mag-isip. Tama, di ba? Alright. It can remove memory from your brain. No? Mawawala yung memory mo, malilimutin ka kagad, pwede na i-damage yung mga brain cells. So, nagkaroon po ng laboratory experiment yung mga scientists. Alam niyo yung napapanood natin sa TV dati, di ba yung daga pinapasok sa maze? Tapos sa dulo yung keso? Okay, ganun po yung ginawa. For over 1 hour, paulit-ulit po, ang bilis ng daga eh. Kasi, keso agad eh. Tama? Ulit naman, keso. Nung nilagyan nila ng injection ng scopolamine, grabe, 10 minutes na. Yung daga, hindi na niya alam kung nasaan yung keso. And there was a time na yung mga daga, inuumpog na nila yung ulo nila sa pader. Kasi naamoy nila yung keso eh. Pero hindi na nila alam kung saan sila dagaan. Oo, yun ang nakita nila. Yun talagang gagawin ng scopolamine eh. Ngayon ang ginawa nila, in-injection na nila ng Ashitaba. Kasama ng dalawa, Santo Angelol and 4-hydroxyglyricin. And the result was significant reduce. Okay? Binaba po yung effect ng scopolamine-induced, yung scopolamine effect sa mga utak ng daga. Binaba na reduce po. Ultimately, nahanap pa rin yung keso. Kaya lang, after 38 years,
Hindi, biro lang. Sabi nyo, naka-tsempo din ako. Okay, hindi, biro lang po. Nagkaroon po ng improvement. So ngayon po, yan po yung kiniklaim ng Ashitaba. Hindi po siya nakakapagpagaling ng Alzheimer, ha? Wala pa. Pero, by taking regular Ashitaba, nakakatulong siya to prevent, hindi ko to prevent, yung paglalanas ng Alzheimer. Okay? Ngayon, ongoing pa rin po yung clinical study niya. Pero masarap po dyan, nakikita na natin na may laban. Tama? Yes. Okay, very good. Are you learning? Yes. Dapat pala hindi are you learning, dapat are you discovering. Di ba? Okay, ngayon antibacterial. Ayan, maganda to. Ashitaba, with its two calcanoids, no? 4 hydroxygelicin, tsaka santoangelol, na pag-aralan po sa clinical study na lumalaban po sila sa maraming strains na bakterya. At isa sa mga pinakamalupit na pag-aaral nila is nakita nila na lumalaban po yung Ashitaba sa dalawang klase ng strain ng bakterya na mahirap pupuksain. Ano yun? MRSA at saka ORSA. Ano yun? When you say MRSA, it is methicillin-resistant Staphylococcus aureus type of bacteria strain. Okay, para maintindihan nyo, pag sinabi mong Staphylococcus aureus, yan yung uri ng bakterya. Tama? Okay. Pag sinabi mong resistant, lumalaban. Tama? So yung bacteria na yan lumalaban. Saan? Sa methicillin. Pag sinabi mong methicillin, yan yung isang uri ng antibiotic. So ibig sabihin, yung MRSA o kaya yung ORSA, Oxacillin Resistant Staphylococcus aureus, yan yung dalawang klase ng bacteria na sikat na sa buong mundo na hindi na po tinatalaban ng ordinary antibiotic. Kaya delikado. Kasi ang katawan natin, kaya sabihin sa inyo, huwag kayong masyadong antibiotic. Wag! Konti sakit lang, antibiotic. Konti na lang, antibiotic. Wag! Wag! Alam mo bakit? Kasi yung katawan natin, meron yung kakayahan na maging immune na eh. Yung ibig sabihin yung mga bakterya sa katawan, pwede siya maging immune. Tama? Huwag Yes. kayo basta-basta mag-take. Pag yan naging immune, alam niyo ba yung antibiotic may mga types yan? Pataas ang pataas, palakas ang palakas. Diba? Sino mga nurse dito? Okay. Alam niyo, di ba ma'am? Pataas ang pataas yung level, di ba? Oo. Yung pinakamalupit doon yung pinakataas, grade 4. Iniiwasan natin yan. You know why? Kasi bakit? It's not good for the body. Ngayon, ito malupit, no? Itong MRSA at ORSA, sa mga hindi nakakaalam, bigyan ko kayo ng example kung ano po yan. Isa po dyan sa common na yan, yung tinatawag na boils. Sa English, boils. Sa Tagalog, Pigsa. pigsa. Ang pigsa walang gamot. Tama di ba, ma'am? Wala ba yun? Meron ng solusyon. Bote ng UFC. Tama? Alam mo sa States, problema ng mga tao, I have boils, oh my God, it hurts like hell. Hindi ako makaupo kasi bakit? Oh, it hurts. Pero sa Pilipinas, pigsa, madali lang, ay! Yoko! Bote! Puk! Di ba? Lumabas yung mata. Di ba? Gusto mo Marami sa pa Lagyan ng asin. Diba? See? So, ngayon, ang pag-aralan po, na yung Ashitaba po, lumalaban. Lumalaban po sa mga bakterya na yan. MRSA at ORSA. Okay ba yan? Are you learning? Yes. Yeah, thank you so much. Okay. Ito pala example. No? Masyado ko excited. Okay. Ayan o, methicillin MRSA refers to a group of gram-positive bacteria na hindi na po siya dinadala ba? Okay. MRSA and ORSA is called superbugs. Superbug po ang tawag ng CDC, Center for Disease Control sa Amerika. Bakit siya superbug? Hindi na dinadala ng ordinary antibiotic. And just recently, about last year yata, I saw sa CNN, there's this type of bacteria na kahit yung grade 4 po ma'am. Grade 4 type of antibiotic, hindi na siya namamatay. Yun ang pinaka-superbug talaga. Totoo yan, you can Google that, superbug. Na hindi na kaya tablan ng antibiotic na, hindi na kaya tablan ng meron tayong pinakamalakas na antibiotic eh. Ano ba yung pangalan niya ma'am? I'm sorry. May lean sa dulo eh. No? Methicillin. Silin ba yun? Parang gano'n. Methicillin. O mataas yun, no? Pero lang. Pero yun ang nakakatakot.
And it is the worst nightmares ng mga scientists na meron pong mga bakterya na kahit yung pinakamalalakas na uri ng antibiotic sa buong mundo, sir, hindi na kayang patayin. Yun na nakakatakot. Tama? Kasi nag-evolve na sila. Di ba ma'am, no? Malaban na sa mga bakterya, lumalakas na. See? So you have to be careful. No? Ngayon, ito po siya, folliculitis. Tama? Impetigo, furunculosis, boils, carbuncles, cellulitis. Okay? So, yan yung mga type ng MRSA. Ha? Folliculitis, yan yung sa balat na parang pimple. No? Makate, pero pag hinawakan mo, mahapde. Mainit. Para sa pimple na maraming pimple. Yan yung folliculitis. Hindi na yan kayang patay ng ordinary antibiotic. Impetigo, usually lumalabas din sa bibig. Impetigo. Yung mga parang nanunuyo, grabe yan, no? Tapos, lips to lips kayo. And mouth disease. Furunculosis, yan, no? Boils, pigsa. Carbuncles, grabe yung mga malalaking parang pigsa. Cellulitis. Yung cellulitis, hindi po yung mga cellulites, ha? Yung cellulites po taba. Yung cellulitis, yan yung inflammation, pamamaga po sa ilalim ng skin. Tama? Hindi naman po ito delikado. Kaya lang, nagiging delikado po siya. May po pa dito. Okay. Nagiging delikado lang po siya pag siya pumasok po sa nerves natin. Alright? Sa ating nervous system. Kasi pupunta sa utak. Yan po yung delikado siya. Grabe, no? Depression. Yeah. Ito po yung isa rin sa nakakatulong sa ng Ashitaba, no? Piniprevent niya yung depression. Depression occurs when our emotions, sabi ito yung definition ng pinakasimple definition. Pag nawalan ka ng pag-asa sa buhay. Ay, hopeless? Hopeless na. Diba? Yung tipong feeling mo, ikaw din pinakakawawa, wala na akong silbi sa buhay, palas-palas ako. So, ano yung pumapasok sa utak mo? Eh, wala na akong silbi. Pwede ka mong pakamatay. Tama, di ba? Okay, yan yung depression. Yan yung naririnig natin. Yan yung alam natin. We know a lot of our friends na some of them are suffering from depression. Tama? Yes. Nag-iwalay ng boyfriend, nagkawal mag-asawa. Namatay. Depression. Tama? Bago po tayo mag-advise, ha? Bago tayo mag-advise na, okay lang yan, maraming malalaki dyan eh. Okay lang, maraming babae dyan eh. Huwag basta-basta kayo mag-advise. Kasi malay mo yung, baka di nyo alam yung advice nyo, baka nasasayangan tayo ng oras. Ang kailangan nyo malaman, bakit ba ang tao nagkakaroon ng depression? Tama? Bakit? Okay. So we have to know first the signs and symptoms of depression. Pag ang isang tao, malalaman mo depressed, kapag ito nararamdaman, lagi siyang malungkot, anxious or empty, feeling hopeless or pessimistic, feeling guilty, worthless or helpless, not enjoying the things that used to enjoy. Dumaan yung birthday niya, dead mo na lang. Tutulog na lang siya. Pero dati, saya-saya. Diba? Trouble, concentration, memory, or making decisions. Sleeping too much or too little or hindi na natutulog. Appetite changes. Diba? Gaining or losing weight, yung biglang tumataba, biglang namamaya. Hindi mo alam. Feeling restless or irritable, and thoughts of committing suicide or death. Diba nakakatakot? Kaya lalo na to, sleeping too much or too little. Ito evident to kapag sa lamay, alam mo yung lamay? Matay, di ba? Kapag yung namatayan, close yung namatay sa kanya. Di ba tatlong araw na sa lamay, hindi pa natutulog? Yung matulog ka naman, hindi. Hindi niya kaya yun. Kaya lang siya gano'n kasi depressed siya. Ngayon, I want you to understand bakit ang tao nagkakaroon ng depression. At saka bakit kahit sa parte ng mundo, US, Canada, Japan, Asia, Africa, Australia,
China, Russia. Bakit kapag may na-depress, pare-parehas ang trend? Pare-parehas lahat yan, tama? Bakit may pattern? So hindi lang pala yung outside environment. Pero ang pinakamalupit, nandito sa utak. Kailangan niyo muna malaman bakit nadidepress ang isang tao. Ano ba yung gumagana o tumatakbo sa utak ng isang tao nadidepress? Tama? Okay, here we go. Ang human brain kasi natin, yung utak natin, kapag tayo ay na-depress or nadidepress, nagpo-produce yan ng enzyme. Ang tawag monoamine oxidase. Okay? Or MAO. M-A-O. MAO. That is shortcut for monoamine oxidase. M is mono, A is amine, O is oxidase. MAO. Mao. Ano sila? MAO. Mao. Ang MAO. Mao. Okay, yan ha, para hindi nyo malang. Ano nga pala yung pag nag-depress? yung MAO. Mao ba? Mao. Bitaw. Manam. Sa bisas. Ngayon, listen. Kapag meron kang enzyme na MAO or monoamine oxidase sa utak, pinapatay niya yung tatlong importanteng neurotransmitter sa utak natin. Ano yun? Norepinephrine, pangalawa is serotonin, and pangatlo is dopamine. These are stress hormones. Anong ginagawa ng tatlong yan? Okay. Norepinephrine is for alertness and energy. Dopamine is for attention, motivation, pleasure, and reward. And anxiety, And serotonin is obsession and compulsion. So yung tatlo na yan yung mga may mood, may anxiety. Yan yung tatlong neurotransmitter na lumalaban sa depression. Lumalaban po. Tama? Kasi bago ka ma-depress, na-stress ka muna. Tama, di ba? So lumalabas siya mga yan. Kaya lang, dahil may monoamine oxidase, sobrang dami po, pinapatay niya. At kapag namatay yan, yun ang delikado. Okay? So let's talk about that. Okay. When you say norepinephrine, di ba normal po sa atin pag ikaw ay natakot? Di ba ang bilis ng kabog ng dibdib mo? Yes. No? Tapos pawis na pawis yung namamawis ka, di ba? Takot na takot ka eh. Yun po yung normal na reaction ng katawan natin. Kasi bakit? Because of the neurotransmitters of norepinephrine. Pag ikaw po ay na-stress o natakot, ito yung lalabas sa katawan mo. Breathing rate increase. Tingnan mo increase. Blood flow to the skeletal muscle increase. Tumataas yung dugo mo kagad. Heart rate increase. Blood sugar levels increase kasi prepare ng katawan mo for something na baka may mangyari. Tama? Blood pressure in arteries increase. Tumataas ang BP. Pupils dilate. O diba? Yung mata mo nagdadilate yung loob, yung pupils. Intestinal muscle relax. So yan yung nangyayari kapag gumagana po yung norepinephrine. This is a stress hormone. Tama, di ba? Okay. Kaya nga po, kapag ang isang tao na depressed, unang pinapatay ng MAO, PAM! Pinatay niya yung, o knockdown niya, yung norepinephrine. Kaya ano nangyayari? Nasusunog na yung bahay. Sabi mo sa kaibigan mo, halika na! Lumabas na tayo! Ang laki na nasusunog na yung bahay mo! Halika na! Patular lang. Yung kaibigan mo na depressed, ganyan na lang. Patular lang. Normal na. Halika na! Masusunog, mamatay tayo! Ha? Lahat naman tayo mamamatay. Ako handa na ako. See? Yung normal na tao, lahat yung nararamdaman, kumakabog, no? Di ba? Natatakot eh. Pero yung taong depressed, wala na. Kalmado na. Bakit? Shutdown na yung norepinephrine. See? Kaya maraming nadidepress, wala nang pakialam sa kanilang sarili. Tama, di ba? Kahit ano na mangyari, okay na sa kanila. Kasi bakit? Nag-shutdown na to eh. Norepinephrine. Pangalawa, dopamine. Dopamine is a neurotransmitter released by the brain, okay? That plays a number of roles in humans and other animals. Some are movement, memory, pleasurable rewards, behavior cognition, attention, sleep, mood, and learning. Ayan po. Pinaka-common po itong dalawa.
sleep tsaka mood. Wala nang gana. And karamihan po ng mga nadidepress, especially sa Pilipinas, or siguro sa Asia na rin, hindi na natutulog. Kasi because of problema. Tama, di ba? Iniisip nyo, problemado na yung tao. Nakatulala na lang palagi, hindi na natutulog. Hindi ko dahil sa problema yun. Dahil nag-shutdown na rin yung dopamine niya. So, dalawa na yung nag-shutdown. Dalawa na. And what is serotonin? Serotonin impacts every part of your body, from your emotions to your motor skills. Yan na. Okay? Kapag may serotonin ka pa sa katawan, it will reduce depression, it will regulate anxiety, it will heal wounds, it will stimulate nausea, maintain bone health. Ulitin ko ha, tinutulungan po bawasan ng depression sa katawan. Pero dahil shutdown na rin yung serotonin, wala na. Pag yung tatlong yan na shutdown na, ibigay na siya. At magpapakamatay na. Kaya nga masakit, no? Sayang, wala akong slide dito. Sayang. Magbabanggit po ako ng tatlong kilalang personality sa buong mundo na who just recently committed suicide. Last July ba o June? June. Last June, there was a famous documentarist, no? From Discovery Channel at saka sa CNN. Meron siyang special segment, Parts Unknown, no? Pinupuntahan niya yung nagkakaroon siyang document sa iba part ng mundo, basically sa mga pagkain, culture. Mayaman na tao. Mayaman na tao, very sikat. Ang pangalan niya is Anthony Bourdain. Diba? Anthony Bourdain. Oo, yung Siya lang po sa yung food chef. Amerikano na documentarist na Nagtikim. mahilig sa pagkain na nagsabi po is Cebu lechon is the best roasted pig in the world. Siya lang yan. Pakamatay siya. Mayaman yun ha. Walang problema sa pera yun. Milyonaryo yun. Mayaman. Sikat. Walang problema sa trabaho. Security. Pero grabe ang depression. Alam ba paano siya nakita? Pakamatay siya. Hangin. Nagbikte. Ito malupit. 1 week bago magpakamatay si Anthony Bourdain because of depression, meron din isang babae nagpakamatay. Sikat na tao din. Ito, bilyonaryo. Bilyonaryo, sikat. Famous fashion icon. Ayun. Siya po si Kate Spade. Kate Spade daw. Ang nangyari ng bag? Kate Um, Spade. yes. Pakamatay. Mayaman yun ha, bilyonaryo ha. Bakit? Kasi ang sabi, yung asawa niya, nag-file ng divorce. Hindi niya matanggap. Akala ko nga yung asawa niya, bumili ng bag ng Prada eh. May bag tayo, Kate Spade, ba't bumili ng Prada? Pakamatay. And about 1.5 years ago, one of my favorite childhood actor, noong bata pa ako. Grabe, paborito ko siya. Lahat ng pelikula niya super ganda, super nakakatawa. Nagbigti rin. Mayaman din. His name was Robin Williams. Diba, no? Favorite pelikula ko yun sa kanya, Mrs. Doubtfire. O kaya yung pinaka-latest lang yung kasama si Ben Stiller, A Night at the A Museum. Night at the Museum. Magaling siya, di ba? Mayaman yun, ha? Oo, Oscar Award yun. Pero bakit nagpakamatay? Kasi he is suffering from depression. See? So, depression pala, hindi lang dahil wala kang pera, bawang ka sa ulan. Ang dami po mayaman. Rockista, at the age of 27-year-old, nagbalance sa ulo. Nirvana, lead singer, Kurt Cobain, nagpakamatay because of depression niya. At marami pang listahan niya. So nakaka-alarm, tama? Pero kung hindi mo alam to, isipin mo, may problema lang. Pero pag nalaman mo to, alam mo kung bakit sila nagpakamatay. Kasi hindi bumibili ng katawan nila sa depression. Kasi yung tatlong neurotransmitter na lumalaban sa depression
ay nag-shutdown na. The world is shut down. Shutdown. Down. Hindi na nag-function, nag-shutdown na. Kumbaga parang zombie na lang sila na, o sige, willing na sila magpapatay. Kaya nga yung mga drug companies, gumawa po ng tinatawag na antidepressant drug. Tama? Yung mga pills na ininom pag-depress. Akala ko nga, noong unang mali pa ako, yung ininom nila para sumaya. Yung pala iniinom nila yan para yung tatlong neurotransmitter hindi mamatay. Para lumaban pa rin. Lumaban. Kaya lang, as we know, marami po siyang side effect. Tama, di ba? Okay. Ano yung mga side effect? Dry mouth, nausea, diarrhea, or constipation, headache, drowsiness, insomnia, dizziness, okay? Or lightheadedness, skin reaction, okay? Involuntary muscle jerks, yung bigla ka na lang maganon. Imagine mo, nasa metro ka, di ba sa tren? Bigla kang... Okay, mag-order ka. Good morning to McDonald's. How may I help you? Yes, can you give me? Low blood pressure, reduced sexual desire, or difficulty reaching orgasm. Weight gain, difficulties starting a urine flow. Grabe, hindi ako umihi. Muscle cramps, prickly or tingling sensation in the skin. So yan yung delikadong effects na antidepressants yun. Tama, di ba? Yeah. Pero huwag kayo mag-alala, no? In May of 2013, just recently lang, meron po tayong pinablish na libro according to the Journal of Applied Pharmacology na yung ating Santo Angelo at 400 hydroxyl na galing po sa Ashitaba, pinag-aaralan na ngayon ng mga drug companies na pwede po nilang ihalo o pwedeng gamitin yan as alternative para po paglaban ng depression. Okay, di ba? Kaya pansin niyo, lahat ng umiinom ng ating Ashitaba Good Leaf Coffee ang